duha ka sirena sa itom nga dagat. Kini nga mga sirena, nabuhi pa kini kaniadtong 21st century. Aduna sila'y mga patong binuhi nga mutuka-tuka, mukapay-kapay, mukiay-kiay. Kanunay nilang ginahulat sa itom nga dagat, nga mugawas ang mahiwagang bertud. Kini nga bertud makatabang kini para mapanatili ang kanilang kagandahang taglay. Sa kadugayon sa panahon na humulat sa mahiwagang bertud, wala na taon sila duha katiman sa ilang naong nga murag gimumo sa abuhan sa silingan. Laki na lang nag-iisa, laki na lang nalulumpay, umaasa sana'y may nagmahal. Hanggang kailan kaya ako maghihintay? Kailan kaya puso ay iibig? Kailan kaya matitikman ang sanghalik? Kailan kaya madarama ang sang paglalambing? Nais malaman, nais maramdaman, kailan kaya? Gusto ni Manang layo na ka sa kamera. Para, pelo amor de Deus, cara. Bom dia, sabe? Yo. Isa ka di ba?